Di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot, kasama natin ang Diyos. Diyos Maray na Hapon, tabi sendo kabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngunyan aldaw ning Huwebes, pecha 30 kang bulan ning Oktubre 2025. Duwang aldaw na sana sa tuyan ng iseselebrar ang Todos los Santos, asin Todos las Almas. All Saints Day and All Souls Day. Mga tugang, sa tuyang rumdumon ang mga santo na sa tuyang pangarugan, arugon ta ang sendang buhay, asin na kita ay magpangadyi man sa tuyang mga nagadan. Sabi nga ni, kita manggiraray ay magkakairibahan ninda kasi gabos na tao tabi magagadan. Daimang taong daim magagadan. Kaya rumdumon tatabi. Kaya sarong pagpaparumdum sa tuya, nauna kita magagadan. Pero sana pag kita nagadan, kita makaduman sa langit. Parang kita ay umawon man. Dahil sa All Souls and All Saints. Yan, mga tugang. Kaya ngunya na Huwebes, mga tugang, sa tuyang balikang giraray ang tataramon ning kagurangnan. Wag natin tanggian ang kagandahan loob ng Diyos. Binibigyan tayo ng pagkakataon kasi ng Diyos eh. Alam mo, habang tayo nabubuhay, may pagkakataon. Habang may panahon, may pagkakataon. Kaya wag po natin tanggian ang mga ibinibigay sa atin ng Diyos na pagkakataon. Kasi sabi nga, pagpalain nawa ang mga dumarating sa ngalan ng Panginoon. Napakaganda po ito. Kaya maraming mga bagay ang ipinapaunawa ni Jesus sa mga taong hindi magawang maging bukas sa pamamaraan ng Diyos. Kaya dapat bagi tayong open to God. Yan, openness to God. Importante mga tugang yan. Totoong may mga taong higit na nagiging alipin ng pagkamakasarili, selfishness, at nananatiling nakapinid ang puso at isipan sa mga bagay na ginaganap ni Jesus. Para bang sinasabi, wala silang taste of holiness, wala silang taste of the divine. Walang pakialam sa mga bagay na espiritual. Wala silang taste, Wala silang taste. Alam mo, mahirap po yan kung wala kang taste sa langit. Hindi mo talaga makakamta ng langit. Tandaan, habang tayo nabubuhay, ulitin ko mga tugang, binibigyan tayo ng pagkakataon. Kaya, wag tayo maging alipin sa ating pagiging makasarili. At wag natin ipinid ang ating mga puso at isipan sa Diyos. Dapat bukas, sabi nga, bukas ang ating puso at isipan sa Diyos. Kaya mahalaga po ito eh. Kaya malalaman natin, halimbawa, inanyaya tayo, niyayahan tayo, magsimba tayo, magkumpisal tayo, magdasal tayo. Pag ang mga taong yan ay magrereklamo o gagawa ng dahilan, alam ko po yan. Ayaw nila. Kasi alam mo, pag ayaw nila, gagawa sila ng dahilan. Pag gusto nila, gagawa sila ng paraan. Kaya nga, wag po natin wawalain ang ating debosyon sa Diyos. Kaya let us always be open to the promptings of the Holy Spirit. Yan. Kasi halimbawa, kung mamamatay ka na ngayon, kukunin ka ni Lord, ano kaya mangyari sa iyo? Handa ka na ba? Maraming sa atin hindi pa handa. Kaya nga, ang maganda, araw-araw tayo nakahanda. Paano tayo nakahanda? Dapat hindi nakapinid ang puso at isipan natin sa Diyos, kundi nakabukas lagi ang kalooban ng Diyos. Kaya nga, pag tayo inaalok magdasal, magsimba, gumawa ng kabutihan, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Gumawa ka na. Kasi
kung sasabi, saka na lang akong gagawa ng mabuti. Tanong, may panahon ka pa kaya? Ay kung ngayong gabing ito, o ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, kunin ka na ni Lord, ano mangyayari sa'yo? Wala na. Wala ka na. Kaya nga maganda po na tayo ay palaging bukas ang ating kalooban sa Diyos. Palaging open, at the same time, papasukin lagi natin ang Diyos sa ating puso. Napakahalaga po yun. Huwag natin isasara ang ating buhay sa Diyos. Kasi may mga pagkakataon. Ang tawag po natin yan, yung actual grace. Habang may pagkakataon, alam mo sa akin, ang tawag ko po nga dyan is non-negotiable. Halimbawa, anong papipilian mo? Okay? Mag-meeting ako o magpakumpisal? Ano po ang importante bilang pare? Mag-meeting o magpakumpisal? Siyempre, bakit ako naging pare? Hindi ba? Alam mo, ang meeting pwedeng magawa ni numan. Pero ang pagpakumpisal, hindi mo magagawa yan kung hindi ka talaga pare. Yun po. O magmisa. Yung bakit ka ba nagpare? Yan sinasabi. Bakit ka pa nagpare? Kung hindi ka naman, ayaw mo naman magmisa, ayaw mo magpakumpisal, bakit ka pa nagpare? Mag-teacher ka na lang. Mag-attend ka na mag-attend ng seminar at mag-meeting. Pero kaya sabi ko nga yan ang mga non-negotiable. Hindi, Father, ang importante meeting kaysa praying. Ganun ba yun? Ay, na ano na yata tayo, Father, mag-ingat ka. Pare ka pa ba? Mas importante sa iyo ang magkaigwaning class kaysa magkaroon ng mass? Importante ba ang misa o ang class o ang klase? Hindi, importante ang klase, hindi na ang misa. Talaga? Anong klaseng katolikong school yan? Anong klaseng Catholic school yan? Importante pala ang klase kaysa misa. Alam mo, pag mali na yata, ako naghahanga nga sa BU kasi dyan sa BU, araw-araw pala may misa dyan. Hindi nga Catholic school yan. Pero alam mo, kaya nga sana maging bukas tayo sa ating Diyos. Huwag natin isasara ang Diyos. Kasi minsan, tayong mga pari ang nagsasara Tayo pa dapat maging daan, kasangkapan sa mga tao na mailapit natin ang tao sa Diyos. Tayo pa ang nagiging hadlang. Ay, hindi po tama yan. Kaya bato-bato sa langit, tamaan, magalit ka man. Huwag ka lang tamaan ng kidlat. Pero tanungin natin, tayo ba'y nagiging kasangkapan ng Diyos? O tayo nagiging hadlang sa grasya ng Diyos? Dapat tayo ay maging hagdan, daan, paraan na ang mga tao ay maging mapagpala. Kaya pagpalain tayong lahat, lalo na tayo, dapat tayo ay maging kasangkapan ng Diyos. Un minuto, pasado. Kaya nga, minsan nakaka-eskandalo talaga. Kaya pagdating sa ang importante po ay ito. Ang misa ay importante po yan kaysa sa lamesa. Kaysa sa kainan ng kainan. Kaya minsan tayo mga Katoliko, napupunaan tayo Kasi galing pa sa Catholic schools ang mga politicians natin. Pero ano nangyari? Ano bang nangyari? Naturuan ba talaga sila ng mabuti? At talaga ba sila ay hindi, Father, kasi ang nangyari ang habol naman nila sa religion ay grade lang. Hindi lifestyle. Hindi talaga ang buhay o pamumuhay Kristiyano. Alam mo, kahit na mababa ang marka mo sa religion, pero pag nakikita kita palagi nagsisimba, palagi kitang nakikitang nagkukumpisal, palagi nagdarasal, gumagawa ng kabutihan, palagi kang mabait. Nako, kahit sabihin natin hindi ka gaano nakakaintindi sa mga minsan sa klase, ipapasa kita. Bakit? Ang importante, buhay Kristiyano kaysa sa tinatawag natin grade. Mataas ka nakuha mo sa religion, pero hindi ka naman nagpa-practice. Dapat i-practice natin ang pananampalataya natin. Yan ang hamon sa atin, Kasi Ebanghelyo, kung nababatid lamang sana ng mga tao sa Ebanghelyo kung sino si Jesus, madarama nila
ang pagpapala ng Diyos sa kanilang buhay. Minsan kasi hindi natin binibigyan ng pagkakataon ang Diyos sa buhay natin. Mauunawaan lamang nila ang mga payag ni Jesus kung bubuksan nila ang kanilang kamalayan, yung awareness, na natatanging pagkilos sa pag-ibig at binibigyan katuparan o kaganapan ni Jesus. Kaya mahalagang sa araw-araw ay may panahon tayong ilaan, at sa pamamahimik, panalangin, pagnilay-nilay sa salita ng Diyos. Kaya dito sa DCGB tayo po ay nagbabasa ng Biblia. Sa ganitong paraan, pagpalagi natin na rininig ang salita ng Diyos at isinasagawa natin ang kalooban ng Diyos, naglalaan tayo ng panahon na gumawa ng kabutihan sa kapwa. Sa ganitong paraan, magagawa natin mapakinggan kung saan at paano tayo inaanyayahan ng Diyos na tumutugon. Kaya ito po ang tanong ko paano mo nagagawang buksan ang iyong puso at isip sa pamamaraan ng Diyos sa iyong buhay? Yan po. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ini po recorded, ta si Father Butch wala pa dito sa Legazpi, At pinag-usapan po natin ito na nga na kinakailangan wag nating tanggian ang mga kagandahang loob ng Diyos. Binibigyan tayo ng pagkakataon, Sana gamitin po natin ang panahon, ang mga pagkakataon na yan, na tayo ay maging kasangkapan ng Diyos. Parang sabi nga, tayo ay maging hagdan, okay? O sabi natin, daan ng kaligtasan ng ibang tao. Ito po ay napakaganda. Basahin po natin ang Ebanghelyo ngayong araw na ito ng Huwebes, ika-30th Sunday in Ordinary Time, nagpapahayag sa atin ayon kay San Lucas Kabanata 13, talata 31 hanggang 35. Basahin po natin. Nang sandaling iyo'y dumating ang ilang Pariseo at binalaan siya. Umalis ka rito at pumunta sa ibang lugar. Gusto kang ipapatay ni Herodes. Sinabi naman ni Jesus, punta ninyo ang musang na iyon. Sabihin sa kanya, ngayon at bukas ay nagpapalayas ako ng mga demonyo at nagpapagaling at nasa 3 araw ang katapusan ko. Subalit dapat akong maglakad ngayon, bukas at susunod na araw, sapagat hindi bagay na mamamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo sa iyo. Gaano kadalas kong ginustong dipunin ang inyong mga anak gaya ng pagdupyop ng inahin sa kanyang mga sisiw. Pero tumanggi ka nga. Ngayon, iiwan ang inyong bahay. Sinasabi ko sa inyo
na hindi na ninyo ako makikita hanggang di sumasapit ang panahon na sabihin ninyo, mapalad ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Mga kaibigan, ito po ang ebanghelyo sa araw na ito ng Huwebes. Ito po ay isang propesiya o pagpapahayag ni Kristo. Ito po ang sitwasyon. Nang sandaling iyon, dumating ang ilang Pariseyo at sinabihan si Jesus. Sinabihan ba si Jesus, umalis ka rito at pumunta ka sa ibang lugar. Gusto kang ipapatay ni Herodes. Alam mo, hindi naman lahat ng mga Pariseyo masasabi natin mga talagang masamang tao. May mga mabubuting Pariseyo naman. At ito ay masasabi natin na words of concern. Nagmamalasakit marahil lang yung ibang Pariseyo kay Jesus kapagkat nababalitaan siguro ng mga Pariseyo na gusto siyang patayin ni Herodes. Tandaan po natin, nung bata pa si Jesus, hindi ba? Dalawang gulang pa lang si Jesus, 2 years old pa lang si Jesus, gusto na siyang patayin ni Herodes. Kaya ito naman, gusto na siyang ipapatay ni Herodes. Pero ano sinabi ni Jesus? Sinabi naman ni Jesus, puntahan ninyo. Tinawag nga ang si Herodes, Musa. Musang na yun. Fox. Sinabi. Ito malaking pagkakasabi ni Kristo ito. Pakisabi ninyo sa musang yan, Fox, na sabihin sa kanya, ngayon at bukas ay nagpapalayas ako ng mga demonyo at nagpapagaling at nasa 3 araw ang katapusan ko. Ito po yung sinasabi ni Kristo na sa 3 araw siya ay mabubuhay na magmuli. Subalit, sabi nga dito, dapat akong maglakad ngayon, bukas at sa susunod na araw, hindi bagay na mamatay. Tama nga, di ba? Sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Bakit? Ito nangyari dito Si Jesus nga ay nagsabi, ito ang parang frustration ni Jesus sa mga Hudyo. Kasi dito palagang naglabas ng sama ng loob si Jesus dito sa ebanghelyong ito. Anong sabi niya? Jerusalem, Jerusalem, pinatay mo ang mga propeta. Yun, tingnan mo at binabato ang mga sinugo sa inyo. Yun. At ganun mangyayari nga kay Jesus. Gaano kadalas kong ginustong tipunin ang iyong mga anak? Yun, sinasabi ko sa inyo na hindi ninyo ako makikita. Yun, mga kaibigan, sinasabi ni Jesus ito sa kanila. Parang bigyan sana sila ng pagkakataon. Pero alam mo, minsan talaga sa katigasan ng ulo ng mga tao, talagang mahirap. O tingnan mo, yung Jerusalem. At alam mo, Jerusalem, bumagsak po yan. Noong 70 AD. Pinapropesa niya ni Kristo. Kawawa ang Jerusalem. Pero, yun nga, hindi sila nakinig. Para tayo din, andito sa Pilipinas, hanggat kailan tayo hindi makikinig o hanggat kailan tayo makikinig talaga sa Diyos. Kailan ba talaga tayo makikinig o magbalik loob sa Diyos? Alam mo, maganda nga po noong October 7, nagkaroon ng tinatawag na yung CBCP na magkaroon ng National Day of Prayer and Fasting Against Corruption. Yun po ay maganda Alam mo, ang Diyos patuloy pa rin nagpapadala ng mga propeta. Ano ba mga propeta? Ang mga propeta po ay sila po ang mga sugo ng Diyos na nagpapahayag sa atin ng kabutihan. Sila po ang tawag ng mga mouthpieces of God. Kung hindi natin pakikinggan ang mga sugo ng Diyos, ang mga propeta, tayo mapapahamak. Totoo po yan. Alam mo, ayaw ng Diyos na tayo mapahamak. Pero kung talagang wala na talaga, mapapahamak talaga tayo. Kasi may freedom tayo, tulad nung nangyari sa Sodom and Gomorrah. Di ba? Natunaw, nagunaw po yun. Ano sabi?
Ano kung meron sana 50, pero wala, nagbargain si Abraham. O 40 hanggang 10, ni 10 taong mabuti, wala. Ano? Kaya ano nangyari? Nagunaw. Alam mo, darating ang panahon. Hindi ko po kayo tinatakot. Lahat po ay may katapusan sa mundong ito. Kung hindi man magsabi, the end of the world, may katapusan ang mundo mo. Mamamatay tayo. Yan ang katotohanan. Hindi ko po kayo tinatakot. Pag tayo namatay, that's the end of your world. Ano? Not necessarily the end of the world, but that is your end of the world pag tayo namatay. Huwag mo nang hintayin yung end of the world na yan. Ano? Pag namatay ka, end of your world na yan. Ano? Kaya habang tayo nabubuhay pa, pakinggan po natin ang mga paalala ng mga propeta. O dito sa atin, araw-araw sa programang Maray na Hapon, nagpapaalala po si Father Butch. Kaya binabasa po natin ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay buhay na buhay. Talagang buhay na buhay. At ugmang-ugma, tugmang-tugma sa kasalukuyan. Ano? Totoo po yun eh. Nagpapahayag ang salita ng Diyos. At tandaan po natin, huwag nating tanggian ang kalooban ng Diyos. Kasi dito sa Ebanghelyo, tinanggian nila ang kagandahang loob ng Diyos. Marami mga propeta at mga sugo ng Diyos na ipinadadala sa mga Israelita noon, kasi pinili ng Diyos yun. Ang misyon ng mga propeta, ay upang ipahayag sa mga Israelita ang mensahe ng pagliligtas mula sa Diyos. O kahit ngayon, may mga nagsisermon, nagpapahayag, nagpapaalala, ganon din po yun. Gusto ng Diyos na iligtas tayo sa kahirapan, iligtas tayo sa korupsyon, iligtas tayo. Kaya nagpapadala ang Diyos ng mga paalala, nagpapadala ang Diyos sa atin ng mga signs, mga nagpaparumdum. O yun. Ngayon, anong gagawin natin? Tatanggihan natin o tatanggapin natin o gagawa tayo ng paraan? Alam mo, napakahalaga po yan. Ipinahayag ng mga propeta, hanggang ngayon, pinapahayag pa rin ng simbahan ang pagliligtas mula sa Diyos. Sapagat mula sa kanilang pagkakasala, ang Diyos pa rin ang lumalapit upang sila iligtas. Ganon din po hanggat sa ngayon, lumalapit ang Diyos parang tayo iligtas. Pero kung ayaw talaga natin, ay mapipilitan ng Diyos. Pipilitin natin ng Diyos na tayo parusahan. Ang tanong, gusto mo bang maparusahan? Yan ang tanong. Anyway, babalik mo si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi mo niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po tayo gilaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Nasa ikatlong bahagi na po tayo ng ating programa at pinag-usapan po natin ito, Huwag po natin tanggian ang alok ng Diyos, na magbago na tayo. Huwag po natin tanggian ang alok ng Diyos araw-araw. Ang pagbabago, maging bukas palad tayo sa Diyos, maging bukas ang ating kalooban. Pakinggan po natin ang mga alok sa atin ng Diyos sa pamagitan ng alok ng simbahan sa atin.
labanan ang korupsyon, labanan ang kasalanan. Kasi ang pagnanakaw ay kasalanan, ang pagdarambong ay kasalanan, ang kasakiman ay kasalanan. Ano? Ang pagmamaliit ay kasalanan. Ano? Ito po, sana makinig naman tayo. Kasi tandaan po natin ito, ang lahat po ay may hangganan. Kahit sa Diyos, may hangganan po ang tao sa Diyos. Pero ang Diyos walang hangganan. Tayo ay may hangganan. Pag talagang ayaw natin sumunod sa kagustuhan ng Diyos, mapipilitan ang Diyos, sabihin ko, na ibibigay sa atin ang kaparusahan. Kahit ayaw niya na tayo maparusahan, pero sabi niya, tayo na mismo ang gumagawa ng kaparusahan natin. Ano? Bakit? Ayaw natin tanggapin ang paanyaya ng Diyos dahil ang tinatanggap natin lang ay pera, kwarta, hindi natin tinatanggap ang kanyang salita. Yun. Sabi nyo, ang salita ng Diyos, matutulungan ba ako sa salita ng Diyos? Pero ang pera, matutulungan ako. Yes, in a way. Matutulungan ka, pero mawawala din ng pera at hindi mo nga madadalang pera. Hindi mo mapapakinabangan. Pero ang salita ng Diyos, mapapakinabangan mo yan habang buhay. Kaya nga, nasa iyo yan Pakikinggan mo ba ang salita ng Diyos o pakikinggan mo ang tunog ng pera? Ano? Yung kalayawan, kagustuhan ng laman o kagustuhan ng tao. Ano? Ito po ang panyaya sa atin na lumayo tayo sa kasalanan at lumapit tayo sa Diyos. Yan. Ngunit ito nga, anong nangyari nang nagpadala ang Diyos ng mga propeta? Ano nagsasabi? Ngayon may mga propeta pa rin Yung mga nagsasabi sa iyo na gumawa ka ng tama, tumalikod ka sa kasalanan, gumawa ka ng kabutihan. Mga propeta po yan. Nagsasabi ka, huwag ka magnanakaw. Mga propeta po yan. Pero anong ginagawa? Pinapatahimik yung mga nagsasabi ng totoo. Kaya nga tingnan mo, maghihirap talaga tayo. Bakit? Yung mabuti, pinapatay. Yung masasama, binibigyan ng buhay. Yun ang nangyayari. Hindi, mamamatay din sila. Bakit? Binibigyan ba ng buhay? Hindi. Lahat tayo mamamatay. Ano nga lang, pag ikaw gumawa ng mabuti, saan ka pupunta? Sa langit. Pag gumawa ka ng masama, saan ka pupunta? Sa impyerno. Kaya, ito po ang paanyaya sa atin. Alam mo, hindi nila tinanggap ang mga propeta, mga Israel, at sukdulan, pinatay pa. Yun nangyayari sa atin. Ang kabutihan loob ng Diyos ay di kailanman nagkukulang upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan at anyayahan na manatili sa kanyang pag-ibig. Kaya patuloy ang pag-alok sa atin, patuloy ang pag-anyaya sa atin. Kaya nga ito, nag-aanyaya inaanyayahan po kayo na totoo lahat tayo nagkasala, lahat tayo ay nagkagawa ng kasalanan, pero may pagkakataon. Huwag mong tanggian ang kalooban ng Diyos. Huwag mong tanggian ang pagkukumpisal. Huwag mong tanggian ang pagkakataon. Huwag kang mahiya. Nahiya ako kasi, Father, magkumpisal. Ang ibig sabihin, pag nahiya ka magkumpisal, matigas ang ulo mo, mayabang ka, at pinagmamalaki mo ang kasalanan mo. Magpakumbaba ka. Yan ang mahalaga dito. Alam mo, ang importante talaga sa mundong ito, sa kasalukuyan, ngayon na, itong panahon ito, magpakumbaba. Marami sa atin, nagmamayabang pa. Pinagmamayabang pa ang pagnanakaw, pinagyayabang pa ang mga paggawa ng masama. Alam mo, hindi po maganda yun. Tandaan natin, inaalok tayo ng Diyos. Ang kanyang kabutihan ay hindi nagkukulang. Binibigyan tayo. Parang tubusin tayo sa kasalanan at anyayahan tayo na manatili sa kanyang pag-ibig. Yan. Parang manatili tayo sa kanyang pag-ibig, nandyan po yun. Kasi pero may mga bata,
may mga matanda na rin na talagang matigas ang ulo. Ipaggigiitan pa rin nila ang kanilang gusto na kahit na nga sila ay mali. Mali na nga. Ipaggigiitan mo pa. Ang mali, ay mali. Huwag na tayong manatili sa pagkakamali. Manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. At ang pag-ibig ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon. Kagandaang loob. Napakagandang imahen ang ipinakita sa atin ang mabuting balita. Kanina binasa natin. Kung saan inahalin tulad ni Jesus ang kabutihan ng Diyos sa isang inahin manok na palaging tinitipon ang kanyang mga sisiw. Doon po talaga makikita natin. Hanggat sa ngayon, inaalok tayo ng Diyos. Kaya huwag tayong mawalang pag-asa. Huwag tayong mawalang ng pag-asa. Nandyan ang pagkukumpisal. Nandyan ang pagkakataon na bumalik ka sa Diyos. Magpakumbaba ka lang. Subalit ito nga, patuloy pa rin natin tinatanggian ang mga kagandahang loob ng Diyos tulad ng mga Israelita. Binibigyan sila ng pagkakataon, pero anong nangyari? Tinatanggian pa rin nila ang mga kagandahang loob ng Diyos. Alam mo, ito nga ang tinatawag na spirit of the moment or actual grace. Halimbawa, bigla kang nagkaroon ng karamdaman, o pwede na po sasabihin natin yan, na ikaw ay inaalok pa rin ng Diyos. Sabi ko nga, siguro mas maganda na dito sa mundo habang tayo ay buhay pa, nandito ng purgatorio natin, kaysa naman na tayo namatay, na tayo ay nasa purgatorio, kung walang magdarasal sa atin, di matagal tayo sa purgatorio. At ang tanda natin, ang purgatorio po ay isang lugar na may paghihirap. At pag ikaw ay nasa purgatorio na namatay, wala ka nang magagawa. Pero halimbawa, dito sa mundo, ikaw ay nasa purgatorio, itong paghihirap kunyari, ialay mo ang mga paghihirap na ito. Na parang sa ganon, pag ikaw ay nawala sa mundong ito at nandito ng purgatorio mo, at least makapasok ka kaagad sa langit. Kasi alam mo, hindi ka pwedeng pumasok sa langit hanggat hindi ka talaga naging malinis. Kasi ang nakakapasok sa langit, malinis. Ibig sabihin, wala ng kasalanan. Ang tanong, paano ka nawawala ng kasalanan? Ay, ang sagot naman dyan napapawalan tayong kasalanan sa pamagitan ng pagkukumpisal. Maganda po ito Magkumpisal po tayo. Magpakumbaba. Kasi wag natin tanggian ang grasya ng Diyos. Alam mo, ito po, ako'y makulit talaga. Nung ako'y parish priest, pinakukumpisal ko po. At matagal din, alam mo, nagpakumpisal ako sa mga bata. Mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Grabe, sulo-sulo lang po ako. Pero alam mo, ang sabi ko naman kaya nagtataka nga yung sekretary ko, sabi sa akin, Father, paano mo napapakumpisal ang mga batang 500, iisa ka lang? Alam mo, hindi naman mahirap pag gusto mo ang lasang bagay. Hindi naman talaga, kaya mo yan. Bakit? Kaya ko naman. Siyempre, gumagawa ko ng paraan. Una, para mapakumpisa ko lahat sila, individual confession yun. Pagkatapos, general ang pagdasal. And then, ang absolution ko, pareho silang lahat in common. Nabilis baga. Hindi naman kinakailan, pahirapan mo ang nagkukumpisal. Ang problema sa atin ang sa akin, kasi sa palagay ko, ang taong pakumbaba, lumuhod na yan at nagkukumpisal, ay talagang nandoon na po yan. Tulungan mo na lang. Wag mo na siyang pahirapan. Tulungan mo siyang maging malapit sa Diyos. Alam mo yan, ang trabaho talaga sa isang confession. Ang ginagawa pag nagkumpisal, pahirapan mo, parusahan mo. Alam mo, ano ang ginawa ni Kristo doon sa babaeng nahuli na nakikiapid? Ano sabi doon sa mga Pariseyo? Sino sa inyo ang walang kasalanan ang siyang unang bumato sa kanya?
O lahat. Pagkatapos, ang sabi doon, may bumatiba sa iyo. Okay? Ang sabi ni Kristo doon sa babae, huwag ka nang magkasala. Yun, napakahalaga po yun. Tingnan mo, napakabait ang Diyos sa atin. Maunawain, nakakaintindi ang Diyos. Ang problema, ang tao hindi nakakaintindi sa kanyang kapwa-tao. Kaya tularan natin ang Diyos. Intindihin po natin. And ibabalik mo si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation. November 7, Friday, 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center, 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, atap Soreco Office. November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City.
Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Sana po ako ay nakapag-inspire sa inyo na lumapit sa Panginoon at tayo din ma-inspire na palapitin natin at maging kasangkapan tayo sa ating kapwa na lumapit sa Diyos kaysa tayo maging hadlang sa paglapit sa Diyos. Ito po ang talagang gawain natin. Kristiyano tayo. Dapat tayo'y maging daan. Hagdan. Gumawa tayo ng paraan na ang ating mga kapatid ay magkaroon ng pagkakataon na lumapit sa Diyos. Yun po napakaganda, Kaya nga, ito po ang isa doon, napakagandang paglapit sa Diyos ay ang paglapit na una mapakumbaba. Mapagpakumbaba tayo. At syempre, pag ikaw nagpakumbaba, kasama na po yun, pagtanggap ng kaparusahan. Kasi pag ikaw nagkukumpisal, may penance po talaga naman yan. May parusa. Kasi ito na nga nangyari din sa Pilipinas daw Kaya kung bakit tayo ay gumagawa na ng mga pagnanakaw o kasalanan, kasi wala naman doon napaparusahan, Father Ang napaparusahan lang lagi yung mga walang pera, yung mga walang impluensya. Pero pag politician ka, ikaw ay mapaparusahan, pagkatapos mamaya-maya ilang buwan papalayain ka. Bakit? Nawala na, may impluensya. Ganun ba yun? Alam mo, ito tandaan ninyo pag tayo nagkasala at hindi tayo nagsisi sa ating mga kasalanan, sa langit, wala pong ganyan Walang favoritism. Dito sa mundo, may lagayan. Hindi mo malalagyan ng Diyos Alam mo, kasi pag naglagay ka, pandaraya, kasalanan po yan. So doon mga kaibigan, kaya kawawa ang mga mahihirap. Ako, nagmimisa po ako madalas diyan sa city jail. Sino ba ang mga kadalasan na nahuhuli? Yung mga mayaman ba? May mga impluensya ba? Hindi. Yung mga maralita, mga dukha, walang ganong alam. Kawawa. Yun po ang mga nakakaawa talaga. Kaya mag-ingat, pero hindi tayo makakalusot. Tandaan po ninyo ito. Kung makakalusot tayo sa tao, hindi tayo makakalusot sa Diyos. Hindi tayo makakalusot sa kamatayan. Yan. Pag sinundok ka na ng kamatayan, talaga, yan, wala ka ng lusot dyan. At pag namatay ka, na hindi ka nagsisi sa iyong makasalanan, anong mangyayari sa atin? Saan tayo pupunta? Yun, paalala lang po, nagpapayag lang po kasi ngayon ito nga, wag natin tanggian ang mga magagandang kaloob ng Diyos sa ating buhay. Pinibigyan tayo ng pagkakataon. So, sabi nga, every moment is an amazing grace. Kaya nga, itong siguro narinig mo ako ngayon. Siguro, bakit magalit ka pa sa akin? Bakit naman si Father Butch nagsasalita ng ganyan? Nagsasabi lang po ako ng totoo. Real talk lang po tayo. Ayaw ko ng mga abstract talk. Real talk po tayo.
na tayo ay dapat magsisi sa ating mga kasalanan. Magbakli, sabi nga sa Bicol. At gamitin po natin ang lahat ng mga panahon, pagkakataon na palaging gawin ang kabutihan, ang kagustuhan ng Diyos. Kaya ang tanong natin pag tayo gagawa ng desisyon, ano kaya? Gusto kaya ito ng Diyos? Yun ang number one. Alam mo, may TV program sa Amerika, napakaganda ito. Ang TV program na yon, alam ko, pwede yung mapanood yata yan sa YouTube. What would Jesus do? Okay? What would WWJD. What would Jesus do? Yun, halimbawa, sa isang sitwasyon, sa klase, may ganun nangyari. Ngayon, ang tanong, what would Jesus do? O sa pamilya, may nangyari. Ang tanong, what would Jesus do? Yun. O sa opisina, what would Jesus do? Ano kayang gagawin ni Lord? O halimbawa, naglalakad ka. May taong nagmamakaawa na tulungan mo siya. What would Jesus do? Yun po ang tanong sa atin O magpapabaya po tayo. Tandaan po natin, ulitin ko wag na wag po natin tanggian ang mga magagandang kaloob sa atin ng Diyos. Binibigyan tayo ng panahon, binibigyan tayo ng pagkakataon. Malapit na naman ang All Souls Day. At All Saints Day, Undas. Pupunta naman tayo sa sementeryo. Paalala po ito sa atin. Mamamatay tayo. At pag namatay tayo, yun, saan tayo pupunta? Sa langit ba o sa impyerno? Kaya nga habang tayo nabubuhay, binibigyan tayo ng pagkakataon. Gawin na natin ang mga mabubuting bagay. Tandaan po natin, hindi naman tayo tatanungin ng Diyos na nang ikaw ba'y nabuhay, nagi ka bang mayor, nagi ka bang congressman, nagi ka bang senador, nagi ka bang presidente? Ang itatanong sa iyo ng Diyos, ano ba ang ginawa mo sa iyong kapwa nang ikaw nabubuhay? Yan ang itatanong sa atin. Hindi ba itatanong sa atin ng Diyos, nang ikaw ba nabubuhay, nagkaroon ka bang malaking bahay? Nang ikaw ba'y nabubuhay, nagkaroon ka ba ng kotse? Nang ikaw ba'y nabuhay, nagkaroon ka ng milyon, trilyon na pera sa bangko? Nang ikaw ba'y nabuhay, marami kang mga lupa? Hindi yan Ang itatanong sa atin, ano ba ang ginawa mo sa iyong kapwa? Kasi kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa, ginawa mo yan sa Diyos. Yun po, anong ginawa natin sa ating kapwa? Maliwanag po yun Kaya magandang paalala ito. Taon-taon pinapaalalahanan tayo. Alam mo doon sa isang sementeryo, I think dito sa bunot yan ng sementeryo, dati may nakalagay dyan, kami ngunyan, sa aga naman, o sa mga susunod na aldaw, kamo naman ang madyan, madigdi. O yung baga, paalala po iyan. Gabos kita, magagadan. Lahat po tayo mamamatay. Kaya habang tayo ay nabubuhay, may pagkakataon pa tayo. Wag natin babaliwalain ang mga pagkakataon kung saan nagpapadala ang Diyos ng mga tao. Mga tao o pangyayari sa atin buhay tulad ng bagyo, ng lindol, ng mga kalamidad o mga kahirapan sa buhay. Nagpapadala ang Diyos sa atin sa pangyayari, sa circumstances upang madama ang kanyang pag-ibig. Nagpapadala. At wag natin tatanggian ang mga pagmamalasakit sa atin ng Diyos. Yun po nagmamalasakit ang Diyos sa atin. Ito pong ginagawa ko ngayon sa programa dito sa Marahay na Hapon. Talagang nagsasakripisyo po ako. Nagpapaalala po. Kasi gusto ko po, kayo at ako, tayong lahat, makapunta sa langit. Yan naman po talaga Paano ko masasabi yan? Kasi nagpapaalala po ako. Natanggapin natin ang Diyos.
wag po natin siyang tanggian. Tanggapin natin ang kanyang mga alok, magkumpisal, magdasal, magkaroon ng mabuting asal, gumawa ng kabutihan sa kapwa. Yan po yun. Pagpapaalala po ito. Huwag mo sasabihin na nananakot ako, nagsisermon ako. Hindi pa ako nagsisermon. Nag-aanyaya lang po ako sa inyo. Sa pamagitan ng radyo ng DCGB na tanggapin ang Diyos sapagkat pag tinanggap natin ang Diyos, napakaganda po ang mangyari sa ating buhay. Ulitin ko yung napakaganda na kanta. Nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Totoo yun. Magbabago po ang lahat sa buhay natin pag tinanggap natin si Jesus sa buhay. Paano masabing tinanggap ang Diyos sa buhay? Nagbabago ang buhay mo. Dati, ikaw ay hindi mapagmahal. Ngayon, mapagmahal ka na. Dati, ikaw mapanglait. Ngayon, ikaw mabait. Mapagmalasakit. Kaya napakaganda po ito. Huwag nating tanggian ang pagmamalasakit sa atin ng Diyos upang tayo ay madala niya sa ating ikabubuti. Walang ibang hangad, tanda natin ang Diyos, kundi ay tayo ay iligtas mula sa ating mga kasalanan. Tandaan po natin yan. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo hindi lang kaalaman, kundi ng paraan parang tayo ay makapunta sa langit. Huwag natin tanggian ang Diyos. Tanggapin natin ang kanyang mga kaloob. Pakinabangan po natin at huwag po natin sayangin ang mga ibinibigay sa atin ng Diyos na panahon at pagkakataon. Maraming salamat po sa ating technical at sa ating IT production. Muli, ito si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, God bless everyone, take good care of yourself. Gamitin po natin, pakinabangan po natin ang lahat na ibinibigay sa atin ng Diyos ayon sa ating kaligtasan. Bye-bye, God bless.